hair is placed in water, it sinks. With Dove 1-Minute Serum Conditioner, see how damage-free hair floats. Dove 1-Minute Conditioners. Matapos matanggal sa mahigpit na enhanced community quarantine at malagay hindi rin nasusunod ang physical distancing. Mas mahirap po ngayon sa GCQ kasi hindi po namin mabilang or makontrol po yung mga kumakain. Tasty! Sa pagbubukas nito. We have decided to accommodate 25, 15 on licensing and 5 on enforcement jobs. Kompleto rin sa mga karapulang opisina para ipaalala ang kahalagahan ng pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay at ng physical distancing. Sa aklan, nilimitakan muna sa 30 residente ang papayag na makapasok sa kalibong kada araw. Yung may mga certification lang daw galing sa lokal na pamahalaan ng palalampasin sa mga checkpoint.